Good morning guys. Ngayon maglalaba ako guys nung stroller ng anak ko guys. Yung stroller na yan na dalawa, binigay lang yan ng pinsan ng asawa ko guys kahapon. Kahapon kasi nagbisita kami sa kanila. Ayan Malaki na kasi yung anak nila guys, kaya binigay na sa anak ko. Actually guys, meron nang binili yung asawa ko na para sa anak ko. Nandun lang sa amin. Nandito kasi kami sa bayanan ko eh. Ayan.
Ayan na guys, natapos ko ng hugasan. Natapos ko na palang labhan. O, di ba? Bago pa yan guys. Maalikabok lang, kaya linabhan ko guys. Ayan o. Tsaka yung mga gulong kanina, sobrang putik. Yan. Bago pa yan eh. Mamaya asimbulin ko tong malaki. Kasi mayroon akong mga tinanggal dyan, linabhan ko. Yan. Binigay lang yan guys nung pinsan ng asawa ko guys. Malaki na kasi yung anak niya. Pinapatuyo ko na yan guys. Ayan guys, oh, sinakay na yung anak ko ng lolo niya. Oh. Oh, help!这个手也抓住，这家伙的手这个一看抓住去。你真的知道找我呀，做啥？你真的知道找我啊？这个面膜杆儿，好好整了。耶，这等放个屁！来腿对往后哈。 Ayan, lalarga na yung maglolo. Yeah, 看不懂。